Hello, good evening, everyone. How are you? How was your weekend? And I hope na everyone is, doing great. And kalain mo, no, na naka-episode 90 na po tayo. Medyo mahaba-haba na po yung pinaglakbay natin sa topic na to, no? Why be an entrepreneur? And actually, magtatapos po tayo sa segment na to tonight. Etong why be an entrepreneur. Bukas po, may bago na po tayong segment naman. Ang pag-uusapan naman natin is who is an entrepreneur. Ngayon is sino naman, no? So, paganda ng paganda yung mga topic po natin, mga pinag-uusapan natin. In fact, palalim ng palalim yung mga information na nakukuha natin. At ganun pa man, yung pinaka-desire ko po ay ito po ay mai-apply po ninyo. Kasi bottom line, pwede mo namang pakinggan to as many as possible, as many time as you can. Pero not until po ay magkakaroon po to ng application ay wala rin po tong silbi, no? Para may kabuluhan po ang topic na to na pinag-usapan natin dapat po mai-apply po ninyo. Unti-unti ba? No, I'm not asking na you're going to apply everything at one setting at hindi naman talaga kakayanin yan at one setting So, ang pinakamaganda ho as you do it every day, as you journey towards becoming an entrepreneur, ito po ay unti-unti mong ina-apply. Tapos balikan mo na pakinggan kasi it is a given fact na dahil po sa sobrang dami nating iniisip, makakalimutan talaga natin, no? Ito namang memory natin kadalasan, lalo na pag medyo may edad na po tayo, medyo na tayo dyan nasa short-term memory na tayo Kaya ako ho, I always keep on reading, I always keep on listening, and at the same time, binabalik-balikan ko po yung mga nababasa ko na libro, mga video na napapanood ko, mga dating speakers na nag-attend ako, binabalik-balikan ko po yun. Kasi, again, nakakalimutan ko talaga. Ako personally, I don't know po sa inyo, no? I don't know po sa inyo. And today is June 21. Now, we're actually now on our last week, going towards the last week of June. And few more days from now, magtatapos na po to. Tapos na po ang 6 months. So, magju-July na. So, I hope na in the remaining half of the year, yung mga bagay-bagay po na hindi pa po natin nagawa, ito po ay siguro pagtuunan natin ng pansin, no? Kung ito po ay medyo nakaligtaan na po nating i-accomplish, siguro napapanahon na rin po na bigyan natin ng pansin on the remaining 6 months of the year bago po magtapos ang 2021 at sasalubungin po natin ang 2022. Alam mo, if there's one thing na I always say to myself, time is not always on our side. And whether you like it or not, whether you will agree with it or not, it is something that we are not in control of yung oras. In fact, ako tinitingnan ko po yung mga timeline, sabi ko, nako, I'm running out of time. Matatapos ko pa ba kaya yung dapat kong mga tapusin? But anyway, sabi naman ni Lord, we just have to seize the moment, live each day as it comes. So, ganun na lang, no? Babanatan ko na lang to, gagawin ko dapat kong gawin on a daily basis, moving towards whatever goal that I have, and maximizing whatever time na mayroon po tayo. Ganun lang, no? Ganun lang po kasimple. We may not have all the answers in the world, no? We may not have all the answers in the world to whatever problems and challenges we are facing. But again, ako minsan sabi ko na lang siguro ang mga sagot sa mga tanong ko makikita ko na lang sa pagdaan ng panahon. Ganun na lang po. Kasi darating ang panahon na dadaan yun no? At doon ko makikita ang mga sagot. Okay?
So, sa pagtatapos natin dito sa segment na Why Be an Entrepreneur, nasa topic po tayo na pinag-uusapan po natin ang principles. Doon po sa mga hindi po nakasubaybay sa 18 episode, no? Mga 18 episode kasi ito yung pang 19. Doon po sa hindi po nakasubaybay sa 18 episodes, naka-archive po ang mga video na to nasa loob po ng YouTube channel natin. So, pwede nyo pong balikan doon. Usually naman, after the seminar, sinishare ko naman yung YouTube link eh. Sorry, para ma-review ba? No? Para ma-review. Sorry. So, if ever lang, pwede niyong balikan. No? Pwede niyo pong balikan yung mga former episodes, 1 to 18. So, medyo marami-rami rin no? Marami-rami rin na episode. Pero maganda po na ma-review rin ninyo kasi maganda po yung mga topics doon eh. No? Maganda po ang mga topics po doon. And hopefully, na-invite nyo po yung mga teams po ninyo dito. Hindi ko na lang kayo isa-isahin kasi medyo marami-rami na rin tayo dito eh. Nasa mga 30 plus na eh. Pero maganda pa rin pag na-invite nyo po yung mga teams po ninyo. Tayo talaga, inano natin to, binigyan talaga natin to ng pansin kasi we believe this is also important. Okay, so hindi ko na po kayo patatagalin, diretso na po tayo sa magiging topic po natin tonight, okay? But konting review lang po muna, no? Konting review. Ang pinag-usapan natin on the past few episodes ay patungkol po to sa principles. Now, una, napag-usapan natin ang pagbisita, pabalik-balik doon sa visions natin. May mga pananaw po tayo, may mga dreams, may mga goal, pero minsan kasi nakakalimutan natin yan. So, mas mainam pag ito po ay binabalik-balikan talaga from time to time. The reason why minsan ay hindi tayo nagpupursige sa mga goals natin sa buhay, it's because in the first place, nakalimutan na natin in the first place talaga kung ano talaga yon. Tapos, napag-usapan din natin na habang tayo ay naglalakbay patungo sa pagiging isang negosyante, ma-observe natin na medyo yung mind natin ay madali na pong makapag-spot ng mga opportunity. Medyo matulis na talaga ang mga paningin natin eh. Madali na tayong makapag-identify na, oy, eto, opportunity to. Oy, eto, pwede to. So, gano'n na po ka-sharp ang ano natin, mind. Tapos, pangatlo, pinag-usapan natin na part sa pagninegosyo ay ang pag-delegate, no? At pag-decentralize nung authority natin. Kasi nasabi natin na kung ang negosyo natin ay tayo lang po mag-isa, ay hindi po ito lalaki. Kung gusto po nating lumaki po yung negosyo natin, by all means, we've got to learn to trust people. And as much as possible, we need to delegate other tasks para tayo po ay makapag-concentrate dun sa pinaka-bigger task. Okay? So, importante po yon. Then, number 5, pinag-usapan natin dito, meeting your competitor head-on. Pinag-usapan natin dito that the only way for us to fight our competition is when we are going to champion ourselves sa customer service. Kung paano ba natin iserbisyuhan ang mga tao, kung paano ba natin alagaan ang ating mga kliyente. At of course, no, ang goal natin na sila talaga ay ma-delight. Kumbaga, wala silang masabi kundi thumbs up talaga doon sa serbisyo na binigay natin. That's the only way that we are able to fight competition. Di naman natin aawayin yung competition eh. Ang gagawin natin ay pagandahin natin yung serbisyo natin. Yun po yung the way how are we going to fight competition head on. Okay? So number 5, nandito na po tayo sa number 5, nurture the entrepreneurial spirit. Okay. Now, over the past weeks or episode, pinag-uusapan natin, part ng pinag-uusapan natin ay ang importance po na magkakaroon ka talaga ng entrepreneurial mindset. Yun po yung entrepreneurial spirit natin actually. Importante po yon. Pero, along the way, doon po sa journey, doon po sa paglalakbay natin, ay medyo namamatay po to dahil po sa sobrang dami ng mga negatibo sa
paligid po natin. So, kailangan po nating in-nurture, kailangan po natin siyang alagaan para manatili po yung espiritu ng pagiging negosyante. Kasi minsan, sa sobrang dami ng mga negatibo na nakapaligid sa atin, lalamunin po tayo eh. Hindi naman sa hindi natin makontrol yan, the fact of the matter na marami talaga ang negatibo sa labas. Kasi ang mundo na tinitirahan natin ay punong-puno naman po talaga ng mga negatibo. Kaya the only way for us to survive in this very negative world is of course not to keep ourselves surrounded with positive people as well. So kailangan nating in-nurture to. So ito yung pag-uusapan natin. Actually tatapusin natin to. Sorry. Principle number 5 at saka principle number 6. Okay? So larga. Now, to grow your business, you need to keep nurturing the entrepreneurial spirit of your team. Ito pong entrepreneurial spirit ng team natin, kailangan mo pong sindihan yan parati. Hindi po pwedeng mamatay yan. Hindi po pwedeng mamatay yan. Always remember na sa negosyo po natin, ang nagpapatakbo netong lahat ay tao. Kahit sabihin mo pa na marami kang mga machines, maraming mga technology ang dumating, but those technologies and machines are still handled by people. So isa lang po ang ibig sabihin. Ang driving force talaga sa lahat ng mga negosyo natin ay actually tao. However, ang tao naman kasi ay vulnerable. Hindi mo maiwasan na ang tao ay syempre may mga frustration. Minsan, may mga panahon na pagod. Ang katawan, medyo gusto nang bumigay. Maraming mga pagsubok. Maraming mga problemang dumarating na kahit papaano naaapektahan yung puso at isipan. And whether you like it or not, hindi mo talaga maisantabi yan. Ibig sabihin, it will always be there. Now, if it's always be there, so paano natin i-combat? Well, the only way for us to combat it is simply by keep nurturing it, keep providing it, keep giving it. Paano? Magbasa ng libro, ng mga positive na mga libro. If you have your Bibles with you can begin there. What else? Listen to good motivational speakers, teachers. Ngayon, hindi na po problema yan. Marami na po sa YouTube. Tapos, people that surrounds you. Now, hindi naman sa namimili tayo ng kaibigan. But, kumbaga, kung hindi lang naman makakatulong ang tao na kasama mo parati, kasi lahat ng mga ginagawa mo kontra na lang parati, hindi naman hindi natin sila kaibiganin, pero siguro may mga limitations na talaga para yung mga influences nila ay hindi ka rin ma-influence. Okay? So, there are a lots of ways in order for you to keep moving, in order for you to nurture whatever things na meron ka. Okay? Now, let's take a look at the precepts. Now, get your team to share your values and passions. Sorry. 'Di ba napag-usapan natin na when you started the business, syempre may goals ka eh. May mga dreams ka, may mga desire. But along with it, may mga specific set of values ka na somehow eto po ay kailangan mo para ma-achieve mo yung mga goals na meron ka. Hindi naman kasi po pwede na basta may goal lang ako. That's the reason why a lot of people quit because may mga characteristics and values na medyo kulang pa talaga sila. Now, remember this. Part of the game is surround yourself with like-minded people. That's part of the game. Whether you like it or not, kasi sabihin mo ikaw ay isang introvert, hindi ka naman extrovert, pero kailangan eh. The only way for you to keep yourself in the right perspective, always positive, is to surround yourself with people na kagaya mo rin. Okay?
Kasi kung ang makakasama, tingnan mo ha, bigyan ko kayo ng example. I'm not, disclaimer lang ha, disclaimer lang. This is not about being in the squatter. Okay. Now, I'll give you a short, a little story. No. Now, if there's anybody here from Toledo, is there anybody ba from Toledo City na nag-join sa atin ngayon? Pwede pa paki-acknowledge kung meron bang taga Toledo City dito na nag-join sa seminar natin. Toledo or Balamban, somewhere in that area. If you are from Toledo City, kasi ako taga Toledo City ako eh. Lumaki po ako sa lugar sa Toledo City na kung tawagin po ay Baybay. Okay, kasi literally po nasa tabing dagat talaga siya. Okay, Baybay ang tawag. Okay. Now, I don't know kung ikaw ay taga Toledo, alam mo ang lugar na 'yan, Baybay. Okay. Dati po squatter area 'yan. Ngayon siguro parang hindi na eh. Dati ho squatter area 'yan. Diyan po kami tumira nung una kaming nakarating mula po sa bukid. Yung mga parents ko po kami po ay galing po kami sa bukid. Ito po yung Kapitan Claudio. Dati po ang pangalan ng lugar na 'yan ay Cueva. Kasi bukid talaga eh. 3 sapa pa yung tatahakin mo, nasa nasa barangay Maypay eh. So ngayon, bumaba ang pamilya namin at doon kami nakarating sa Baybay. Okay. So naninirahan kami. Kasama kasi squatter area eh. Now, every day, lumalaki po ako every day in my life. Ang naririnig ko po, nag-aaway, nagmumura, minsan may mga magsaksakan pa, mag-inuman, magdamag, daming tambay. Yun po yung nasa environment na yun. Okay. Ang tatay ko po, sabi niya, mula kasi nagtitinda kami sa palengke eh. Ang instruction always, from the palengke, diretso agad pasok sa bahay. Hindi pwedeng nasa labas, hindi pwedeng magtatambay-tambay sa labas, diretso agad sa loob ng bahay. Habang lumalaki po ako, nagtanong po ako, bakit pa? Ang sagot lang ng papa ko is, kung ano yung mga nakikita mo dyan at ano yung mga naririnig mo dyan, kung yan ang parati mong nakikita at yan ang parati mong naririnig, paglaki mo, ganyan ka rin. Yun ang sabi ng tatay ko ha. Now, sinikap talaga ng tatay ko na makaalis kami sa lugar na yon. No? So, ito yung point ko. Hindi ko alam kung sinong nagsabi nito, pero nabasa ko kasi sa Facebook ay commentary eh, na doon sa statement na sinabi ni Senator Manny Pacquiao na in 5 years ay wala nang squatter ang Pilipinas kasi gagawa siya ng mga bahay at condominium. May comment doon eh, hindi ko lang maalala kung sino. Pero ang sabi niya, the problem of the Philippines is not actually that the people are living in the squatter area, but the problem of the Philippines, is hindi po nawala sa isipan nila ang isip squatter. Kahit po nakatira na yan sa condominium, kahit nakatira na yan sa subdivision, ang isip squatter pa rin ang nasa isipan yan. Bakit? Kasi yun ang tumatak sa sobrang tagal nila nanirahan doon. Totoo yun. So that's the greatest problem we have. So ito yung sinabi ko, na surround yourself with like-minded people. Hindi mo ba nahalata? By the time na nag-umpisa ka ng magnegosyo at ang kasama mo ay mga kapwa negosyante, the way ka magsalita, the way ka mag-isip, at the way ka nag-priority sa time mo, iba na compared doon sa hindi ka pa nagninegosyo. Di ba? Nakita mo yung difference?
May kaibahan yun. Ako, na-notice ko yun, nung sumasama ako sa mga negosyante, sumasama ako sa mga isip negosyante, ang pag-iisip ko, ang pananalita ko, pati ang mga galaw ko ay sadyang iba na talaga compared dun sa mga hindi nagninegosyo. So part of the ingredient para to ensure success natin is to surround yourself with like-minded people. Na mga, ito po ang purpose ng mastermind class na to. Ito po ang purpose ng community natin na Pinoy Homepreneur. Ang purpose po ng community na to ay para magsama-sama tayo na mga tao na pareho ang mga pag-iisip natin. Ang mga pag-iisip natin dito ay puro tayo winner, hindi po tayo loser, no? 'Di ba? Hindi tayo, wala tayong losers mindset. Ang meron tayo is a winner's mindset. Kaya dito sa Pinoy Homepreneur na community natin, isa lang ang masasabi ko. Stay in this community because this community will help you in your journey towards becoming an entrepreneur. Okay? Precept number 2, allowing your team to learn to have wisdom. Okay? Now, importante po na ang bawat tao na meron ka, bawat downlines na meron ka, importante po na ma-develop po sa kanila ang pagkakaroon po ng wisdom. No, importante po 'yon. Kasi they will be able to identify between right and wrong. Okay? Now, we don't want our downlines to be dependent on us. But our goal and our objective that these people will eventually become independent. But ang the way we will operate ay hindi po independence but codependent. Codependency po yan. Ibig sabihin, they can do it on your own but we are still part of a team. Yun po yung codependency. Now, remember, ang wisdom po is an accumulation of our experiences, both good and bad. Di ba? Always remember, everything that you are going to experience will always be a composition of good and bad. Now, if you want to have more wisdom, that's the reason why sabi nila that wisdom daw comes with old age. In a sense, tama yun. Because in the old age, you have gone to a lot of mistakes. And of course, meron ding shares of right things. So whether good or bad, that makes you a better person. Di ba? That makes you a better person. Bakit ho? Because every time you make wrong move, wrong decisions, papatak sa isipan mo yan eh. Papatak sa isipan mo yan, ay mali ako dyan. That's the reason why the best teacher is not just experience, but the best teacher is a learned experience. Ano yung kaibahan doon? Experience lang, na-experience mo lang, na pumalpak ka, pero wala kang natutunan. Ang learned experiences ay nagkamali ka, pero inalam mo kung saan ang pagkakamali mo. Ngayon, dahil alam mo ang pagkakamali mo, so anong gagawin mo? Oh, the next time around na darating yan, maiiwasan mo na. Okay? So, ang having a wisdom, hindi po ibig sabihin matalino ka. Hindi ka nagkakamali. Hindi po ibig sabihin na ikaw ang pinakamagaling. Hindi po. Ang ibig pong sabihin dyan, marunong ka ng bumalanse between good and right. And marunong ka na rin mag-decide between the right thing at the wrong thing. Okay? So, that's what we want to accomplish among our downlines, that they will be able to know and to determine between right and wrong. Okay? Now, we want that all of our downline will be able to exercise their decision-making capability. Kasi po, kung hindi po natin maituro paano mag-decide sila, always remember, hindi naman kayo magkasama 24 hours a day. Hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay magkatabi kayo para ikaw ang magde-decide sa lahat ng mga bagay-bagay.
Pag meron kang mga downlines dyan, hayaan mo silang mag-decide according to dun sa gusto nilang gawin. If in case na pumalpak yung decision nila, you as a leader, just be there to support that decision. Hindi ba, hindi ba, hindi yung, yes, nandiyan ka nga, nag-decide siya, nagkamali yung decision, ang ginagawa mo pa, para pang nagbi-blame, ay, yan, sabi ko na nga sa'yo, mali yan eh. Oh, hindi. Coach tayo eh. The way we coach is not to tell them na para bang nagsisisi, para bang ba siyang sinisisi? Hindi po. Ang gagawin po natin dito is, yes, nandyan na yung desisyon na yan, suportahan natin yan. However, kung merong palpak dyan sa desisyon na yan, ipakita natin kung saan banda ang palpak, tapos i-resolbahin natin. Okay? Resolbahin natin. Ano ang ma-develop nito pag ang mga downlines natin ay marunong silang mag-decide? Alam mo anong mangyari? It will build their confidence. No? 'Di ba ikaw, ganun ka naman, 'di ba? When you make decisions and it happen, either it's right or wrong, ang kumpiyansa mo sa sarili mo, the next time around na may pagkakataon na mag-decide ka, ay hindi na po pareho nung first time ka nag-decide. 'Di ba? So may kaibahan na po. So we have to teach our downline how to make some decision. Allowing your team to learn from their wisdom and to develop their own from experience is essential to nurturing their entrepreneurial spirit. So dapat natin i-allow yan, no? I-allow natin na sila mismo ang mag-analyze, sila mismo ang gagawa ng desisyon, at sila mismo ang maka-experience at maka-feel doon sa ginawa nila nga decision making. And if ever may mali po sa desisyon nila, ang gagawin po natin, tulungan at resolbahin po. Ganon po ang situation doon. But iwasan yung sinisisi yung mga mali na mga desisyon na, yan, ganyan. Wag yan. It will not bring any good. Nandyan na yung desisyon na yan eh. So the least thing we could do is suportahan po ang desisyon na yan at resolbahin kung meron bang mga mali doon sa desisyon na yan. Okay? Tuloy tayo. Precept number 3. Reward and recognitions are essential, especially if they had contributed something. Okay. Now, alalahanin natin na ang mga downlines natin ay hindi po yan robot. Di ba? Hindi po yan sila robot. Tao po yan. Tao po yan na may nararamdaman. Tao po yan that feel something when they are recognized, lalo na publicly. Okay? Now, tayo po, Pinoy, may karakter kasi tayo na madamo tayo sa recognition eh. So, ito po yung gusto kong makita na culture. We celebrate other people's success. We make them as our inspiration. We desire to be like them, but never to think bad about them. But instead, be happy of what they have accomplished. Okay? Maliwanag tayo doon ha. Yun po ang napakagandang kultura na dapat meron tayo. Di ba parang magselos ka kung umasenso ang isa? Para bang there is a sense of jealousy and bitterness inside kung bakit umangat siya sa buhay? Di ba? But rather we learn to be happy for other people's successes. And we celebrate with them in their moments of achievements. Di ba? Hello? Di ba dapat ganyan? And we want in our community, dito po sa Pinoy Homepreneur community, we want that we will cheer everyone as they achieve something. If there's any one of us here na may narating, pumalakpak tayo. Kasi balang araw, ikaw din ang papalakpakan nila. Balang araw, ikaw din ang i-congratulate. Balang araw,
ikaw din ang sasabihan na good job, no? Always remember this. Whatever you sow, you shall reap. Kaya sabi nga nila don't do unto others what others you don't want to do unto you. Okay? Kasi ito yung isa sa mentalidad natin na Pinoy na gusto kong ma-eradicate talaga na parati bang nagsiselo sa mga achievement ng ibang tao? Parati bang nakatingin kung ano na ang nangyari sa buhay ng ibang tao? Rather na tingnan ang sariling buhay, rather than tanungin ang sariling buhay kung paano iangat ito, panay tingin sa ibang tao kung hindi masamang tumingin. Pero gawin niyo po silang encouragement, gawin niyo po silang source of inspiration, at tingnan kung ano yung mga ginagawa nila na tama at ito po ay pag-aralan. At kung ito po ay natutunan at may nakikita ka na may tama na ginawa sa buhay niya kaya umangat at umasenso, siguro, ako, alam mo, isa lang po ang nasa isipan ko always. Hindi na ako magpakahirap sa pag-iisip kung ano ang dapat gawin. Kung may something na nag-work dyan, I'm in a better position to just simply copy it. Maging mas madali pa sa akin, may mapagtanungan pa ako kung paano niya ginawa. Naalala ko, on the time na nag-umpisa po ako sa kumpanya doon sa D818 Premier Properties Incorporated, to be honest sa inyo, wala naman talaga akong mga bago doon na ginawa Ang ginawa ko lang po, nag-observe ako sa iba-ibang mga realty firm kung ano yung mga magaganda doon at inaral ko. At nagtanong ako, walang masama sa pagtanong. Okay ha? Walang masama kung magtatanong po tayo. Magtanong, hindi po kawalan natin. Okay ha? Hindi po kawalan natin. Kaya ako, I always believe that the purpose of rewards and recognition is to tell the people down the line that my life is an inspiration to you. Di ba? For example, ikaw, upline ka. Tapos may narating ka, may na-achieve ka. Hindi po yun pagmamayabang kung hindi pinakita mo na ang buhay mo ay magiging source of inspiration. At if ever meron kang nakikita doon sa mga downline mo na sumusunod sa yapak mo, ay aba, i-lift up mo, i-recognize mo, para makita ng ibang tao na ang nagawa mo ay kaya ring gawin niya. Di ba? Tama po ba? Kasi the reason why we want everyone in the organization, lahat ng mga downlines na meron tayo, ay ma-lift up natin, ay maiangat natin ang estado nila dito sa negosyo na meron tayo. It is because we want to tell the people, gusto nating sabihin sa kanila na ang naabot ko ay kaya ding abutin niya. Kaya nga, pinapakita ko po sa inyo sila kasi gusto kong makita ninyo na kung nakaya ko at nakaya niya, makakaya mo rin. Di ba? Maliwanag ba? No? Maliwanag ba? Do you get my point? Do you get my point? That's the reason why you recognize. That's the reason why you put some rewards among your people. Alam mo, ang mga recognition, hindi naman yan nakukuha sa halaga lang Ang recognition po, enough na po sa tao na ni-recognize, na nakita ang ginawa niya. Ang lahat ng mga tao pong tumatanggap ng awards diyan sa stage at tumatanggap ng mga plaque at mga trophy kung ano-ano pa, alam mo, pwede naman silang bumili ng trophy Pwede naman silang magpagawa ng plaque. Pero hindi po yung point Ang point po doon na someone out there nakakita sa ginawa ko. Tama po ba? Di ba? Yun po yung point doon The purpose of recognition is not on the monetary value na meron yan, but it's actually telling the people that surrounds na sinabi mo sa sarili mo, ay salamat, nakita nila ang ginawa ko. O, di ba? Kaya, with your teams, meron naman kayong mga team, di ba? May mga downlines kayo. O gumawa kayo ng mga programa diyan sa mga downlines ninyo na mga reward system, no? Para
ma-recognize din naman sila. Okay? Your team will be challenged to perform more. Remember that. Your team will be challenged to perform more if they know that they are not left unnoticed. Oh, totoo yan. Mas lalo po silang gaganahan, mas lalo po silang magpe-perform pag nakita nila na ang achievements mo pala ay na-recognize at nakita ng ibang tao. Alam mo kaibigan, sa tagal natin dito, nakita ko na ang recognition ay it's not about the money really. Sa totoo lang, it's not really about the money, but it's about telling the person good job. It's about telling the person keep it up. It's about telling the person you'll go a long long way. It's about telling the person kaya mo yan. Tayo kasi minsan dahil na ordinaryo na lang, marami na rin tayong nakikita na may mga nag-a-achieve, parang hindi na natin pinapahalagahan. Alam mo, ang simple na congratulations, napakalaking bagay po yun. Sa totoo lang. Ang simple na nag-comment ka dyan, congratulations, keep it up. Alam mo, napakalaking bagay na yan. Huwag niyong ipagdamot. Huwag niyong ipagdamot. Kung may nakita kayo na nakapag-achieve, ugaliin mong mag-recognize. Ugaliin mong Sa ngayon, hindi ikaw ang kinongratulate, nag-congratulate ka sa ibang tao, balang araw. Remember this, balang araw, ikaw naman ang i-congratulate nila. Okay? Balang araw, ikaw naman ang i-congratulate nila. Kaya kaibigan, remember this. What you sow, you shall reap. Okay? So if you wanna reap kindness, then show kindness. If you want that people will recognize you the moment na ikaw naman ang may ma-achieve, then learn to recognize. Learn to appreciate. Okay? Sabi ni Billy Chapata, go where your effort is appreciated. Don't let your actions go unnoticed. Ayan, no? By individuals who are never satisfied. Di ba? Ang mga downlines natin, alam mo, hindi robot yan. Okay ha, guys ha? Ang mga downlines natin, hindi po robots yan. Tao po yan. May mga nararamdaman po yan. Ma-hurt yan, masad yan, at yan ay normal po sa human emotions natin. Kaya nga sinabi ni Billy dito go where your effort is appreciated. And if yung mga downline mo, ay ma-feel nila na na-appreciate nila yung ginagawa mo, ayan sinabi don't let your actions go unnoticed by individuals who are never satisfied. So ngayon, sa gabi na to, kung may natutunan kayo tingnan niyo po yung mga downlines ninyo po dyan. Baka may mga ginawa silang napakaganda, tama. I-appreciate nyo naman. Baka gusto niyo po silang tawagan. Baka gusto niyo po silang i-text. At sabihan sila na good job, keep it up. Congratulations Alam mo, mga short statements lang yan. Pero pag narinig mo yan sa isang tao na tinitingala mo, isang tao na tingin mo isang mentor mo at sinabihan kang congratulations, napakalaking bagay po yun. Okay? Are we learning so far? May natutunan po ba tayo? Let's continue. Principle number 6. Okay, dito na po tayo. Principle number 6. Create an unstoppable business through teamwork. Okay. Now, alam mo guys, naka-episode 19 na po tayo, di ba? Sa buong kwento natin sa iilang mga episodes na mga nagdaan, hindi talaga natin maisantabi ang usapin tungkol sa teamwork.
Sadya bang napaka-importante talaga ang word na to? Sadya bang hindi mo talaga siya pwedeng, baliwalain? Kung gusto mo yung negosyo mo ay lumaki, wala po kayong ibang choice kung hindi aralin niyo po paano mag-create ng team. Ang pag-create ng team po ay hindi lang po pagkuha ng mga downlines kasi eh. Akala kasi natin, pag marami ka ng downline, may team ka na. Hindi po. May mga tao ka lang. By the time na they are going to work together, that's the time that you are going to have teamwork. Kaya, para makita natin kasi akala kasi natin na pag may mga downlines ka na, may mga tao ka na, akala kasi natin may team ka na. O hindi. Para ang team mo maging team talaga siya, magiging teamwork talaga siya, ay ang time na ang bawat isa sa kanila will start to work together. Yan na po ang masasabi natin na may teamwork na. Pag merong teamwork ang isang organization, ay nako, unstoppable po yan. Unstoppable po yan. Diba? Unstoppable yan. Hindi mapipigilan yan. Dumaan man ang sangkatutak ng mga pagsubok sa negosyo, unstoppable yan. Tatayo at tatayo yan. Okay? Okay, let's go. Pag-usapan natin. Ano to? With teamwork, do assure them that they are part of the team by appreciating what they can offer. Ito po yon. Hindi kasi ibig sabihin na downline mo siya ay automatic part na siya ng team. Hindi po. The way na ma-capture niya ang idea na parte siya ng team, pag na-assure siya na part talaga siya ng team. Okay, bigyan ko kayo ng example. Siguro marami naman tayo dito na nasa grupo, no? Sino bang nakatry dito na may ni-recruit ka? Okay ha? Sino bang nakatry dito na may ni-recruit ka? Nilagay mo na siya sa group chat mo. May ni-recruit ka, nilagay mo na siya sa group chat. Pero, the way siya mag-isip, magtanong, lahat-lahat, ay para bang hindi pa siya part ng team. Meron ba? Meron ba kayong downline na or na-recruit na ganon? Na nilagay na ninyo siya dun sa group chat, pero feeling niya ay hindi pa siya part ng team. Meron ba? Sige daw. Can you acknowledge para makita ko lang dito kung meron ba? Meron ba? Meron ba sa inyo? Na naka-encounter na ganun, may recruit ka, may downline ka, nilagay mo na sa group chat, pero feeling niya ay hindi pa siya part ng team. Meron ba? Hello? Type naman kayo dyan sa comment section. Meron ba? Meron ba, guys? Ayan, sabi ni Ma'am Ormina, yes, meron. Meron. Totoo yan. In fact, marami yan. Marami po yan. It is because of this. Yan. We just have to assure them that they are part of the team. And the way to assure them is when we appreciate on things that they are capable of doing. Sabi ni Jezebel, kay maulaw pa mangutana. Yes, that's true. That's very much normal. That's very much normal. That's the reason why na if na nahalata na nakita niyo po ako, I always talk on the group chat. I rarely answer PM. I rarely answer PM. I usually talk in the group chat because I want to tell the person na kausap ko that you are recognized. The reason why sumagot ako dito sa group chat because I want to tell you that you are part of this team, that you are in this team together with me. Yan po yung reason na kasi ang iba kasi may mga nagtanong sa akin na meron talagang nagtanong na nag-PM daw ako sa kanila, bakit daw doon ako sumagot sa group chat? The reason why, number one, the reason why nag-PM yan because hindi siya comfortable sa group chat. Hindi niya feel na part siya ng team. Bakit sumagot ako sa group chat? Because I want to tell the person,
hey, you're part of the team. It's okay if we talk here because ang kasama natin dito sa group chat ay mga ka-teammates natin. Uh, that's the reason why dyan kita kinakausap sa group chat. Uh, that's the reason why. Dyan kita kinakausap sa group chat. And I would suggest you do the same. I'm sorry. I would suggest you do the same. You talk to your downline in the group chat. Making them comfortable to talk within other people. Okay? Total, ang pinag-usapan nyo, hindi naman sikreto yun eh. Di ba? Ang pinag-usapan nyo, hindi yun sikreto. Ang pinag-usapan nyo ay patungkol sa negosyo. No? Hindi naman kayo nag-uusap ng love life doon sa group chat, di ba? Hindi yun sikreto. It is important that the people inside the team begins to understand that we are one in here. Isa tayo dito. Ano yung concern niya? Baka makakatulong tayo. Pag negatron, alisin mo. That's how easy it is. Ako, literally, I will not mention names. But there was even one person inside the group chat among the coaches na niremove ko talaga. Because it's a negatron. Why? Because it doesn't help. It doesn't help to the entire organization. It's not that ayaw mo siya, but you cannot afford that the rest of the people ay mahawa. Okay? So that's the most important there. Pag may negatron, remove them. That's how simple it is. No? Kasi those are the things na hindi, alam mo, ang mga nega, kahit anong pakiusap mo diyan, pag nega yan, nega talaga yan. Pagkausapin mo yung nega, lahat ng sasabihin mo, ang lahat ng makikita niya ay ang mga negative sa mga sinasabi mo. Mapapagod ka na lang. Mapapagod ka na lang. Through the years, I have learned to control that. No? Alam mo, doon sa mga tao na nagkakasama ko dito, for the longest time, ito si Shirley, sina si Mel, sina si Cons. I have learned to adjust. I have learned to, hindi naman to tolerate, but to neglect the things that are nega. No? I mean, it's not something new na may nega. Meron talaga yan. Whether you like it or not. Meron talaga yan. Hindi naman po pwedeng hindi naman lahat ay positive. No? May nega talaga yan. No? And the worst part of it ay susulpot yan on the list that you expected it. Okay? Teamwork is not just about doing things together, but rather assuring that everyone wins. Yan po ang teamwork. Okay? Now, remember this. A lot of people think that doing things together is already a teamwork. No. Pwedeng nag-cooperate lang sila, bawat isa. I cooperate with what you do, you cooperate with mine. But the point here is that I just want to win. Yun, pwede yun. But with teamwork, everybody in the mind that we are in this together and we will assure each and everyone, bawat isa sa atin, that we will win. Giving assurance to every team member na mananalo tayo, that we will win the game. Okay? Now, precept number 1. Okay? Using the team to align people towards a common goal. Okay? Di ba, may team ka. Now, ngayon, kailangan mong i-align yan towards a common goal. Hindi naman kasi pwedeng automatic ma-align yan dahil nasa team mo siya. Na dahil nasa group chat mo siya, hindi po pwede po yan. Remember, na nagkita kayo, may kanya-kanya kayong sets of mindset. Okay? Kanya-kanya po yung mindset natin. Nung nagkita po tayo, we grow up actually in an environment totally different from each other. Iba-iba po. And
Whether you like it or not, ang mga influences na nakukuha po natin ay iba-iba din. So, imposible po talaga na dahil downline mo siya, dahil nasa group chat mo siya, hindi po siya ibig sabihin na ang mentalidad nyo towards the goal ay pareho. Naka-align niya. Hindi po. So, kailangan mong i-align yan. No? Kailangan mong i-align yan. Now, remember, when it comes to teamwork, the power of individuals can be levered through the teams. Okay? Now, siguro naalala mo yung picture na yan, Yan po yung nag-champion ang Chicago Bulls sa pangalawang three-peat nila eh. Alam mo, kung si Jordan lang mag-isa, sa tingin ko hindi siya makapanalo ng championship. Pero magaling siya. Kung si Scottie Pippen lang mag-isa, ganun din, hindi rin siya mananalo ng championship. Pero magaling siya, bilang point guard. Si Dennis Rodman naman, magaling sa steal, magaling na underman, sentro. Pero kung si Dennis Rodman lang mag-isa, hindi rin siya mananalo. Kahit si Tony Kukoc, hindi rin siya. Kahit magaling pa yan sa Croatia, di mananalo yan. Si Ron Harper, ganun din. Pero, bakit napanalo ng Chicago Bulls ang championship ng NBA for 6 times? Alam mo bakit? Because they were able to work as a team. Ang individual na mga kakayahan nila, ang individual na mga power nila, nung pinagsama sila, nagkaroon po ng leverage po doon. Kaya nung nagsama sila, there was a leverage on their team at they were able to produce a result much better and bigger compared doon sa tigi-isa sila. Di ba? Nakita nyo? That's exactly the reason why. Sorry sino bang fans ng Lakers dito? Meron bang fans ng Lakers? Meron bang fans ng Lakers dito? Para ano lang, before ako gusto ko lang magpasintabi kasi, meron bang fans ng Lakers dito? Sino bang fans ng Lakers? Ayan, si Frank, fans ng Lakers. Sir Frank, fans ka rin ba ni LeBron James? Fans ka rin ba ni LeBron James? Malamang fans ka ni LeBron James kasi Lakers eh. No? Maliban kay Sir Frank, sino bang fans dito ng Lakers at ni LeBron James? Bulls ako, sir. Lakers lang. Bago ako para magpasintabi lang muna ako. Okay. Okay, ganito No offense to the Lakers fans. Okay? Ito lang ay personal commentary ko lang. Okay? Personal commentary lang. LeBron James are, I think, branded as one of the best NBA players, actually. No? If not the greatest, I think he's one of the best na NBA players. And I think he deserves to be recognized doon sa achievement na yan. But there is one thing na hindi naiintindihan ni LeBron James. There's one thing na hindi naiintindihan ni LeBron James. That the game of basketball is not about him, but it's about the team. Yun po yung hindi niya naintindihan. It's not about LeBron James, but it's about the team. That's the reason why, if you notice it, LeBron will always move to a team na sa tingin niya malakas on that season. Pag nakita niya, in the previous season, nakita niya, bago po siya nakarating sa Lakers, nakita niya, malakas ang Lakers. Pupunta ako dyan, mananalo kami. Ganun po yun eh. Ganun po yung mindset. Well, in a sense, yes. But LeBron failed to understand one basic principle. That it's not about him,
It's about the team. Yun ang diferensya niya kay Michael Jordan. Michael Jordan stick to the entire career. There were in and out of player, but the concentration is to build the team. And that's exactly how it is. Now, that is the same scenario with your downline. Okay. Now, bakit to? Bakit ko po sinabi po yan that ang bawat isa sa mga downlines natin ay may mga kanya-kanyang kakayahan yan. Pero pag pagsamahin mo yan, ay nako, there will be a leverage at you will have a powerful team. Okay. Now here, remember this. Ang entrepreneur understands that it is essential for the team to be moving in one direction. Kaya, remember this. Essential po sa isang negosyante na ang mga teammates niya is moving in one direction. Hindi po siya po pwedeng ang isa sa kaliwa, ang isa sa kanan. May kanya-kanya po tayong mga action plan, pero we are moving in one agenda, in one goal, in one direction. Bigyan ko kayo ng example. Nung umupo si President Duterte, maliwanag yung agenda niya eh. Droga, korupsyon, kriminalidad. Okay. Maliwanag yung agenda. Lahat ng mga departamento may kanya-kanyang mga ginagawa, pero patungo siya sa isang objective. Ganun po yun. That's exactly how an entrepreneur works. May ginagawa tayo, iba-iba tayong ginagawa, yung mga downlines nyo, iba-ibang mga ginagawa, pero patungo po siya sa iisang direksyon, sa iisang agenda. Okay? And that's the reason why kailangan mong mag-communicate sa kanila from time to time. Kausapin mo yung downline mo, kaya nga ito yung always na sinasabi ko eh. Always na sinasabi ko, leaders, okay? Leaders, try to organize or set up a weekly team meeting among your teams. Okay? Try to set up a weekly team meeting among your team. Bakit ho? Para patuloy po siyang ma-align every now and then. Doon sa mga agenda, doon sa mga objective, doon sa mga goals. So pag parati kayong nagmi-meet every single week, may weekly team meeting. Alam mo guys, wala na pong rason para hindi po kayo makapag-meet. O sige, sabihin natin, hindi kayo makapag-meet sa Zoom. Meron namang Google Meet. Libre naman yon. Microsoft. Di ba? Okay, Google Meet na lang. Pwede kayong mag-meeting sa Google Meet. Then start, no, especially to the leaders, I'm calling on to the leaders. Conduct a regular weekly meeting. Bakit ho? Para you are able to align yourself moving towards one direction. Pareho po yung direction na tinatahak nyo. Okay? Weekly team meetings leaders Okay. Sabi ni Pat Riley, kilala nyo si Pat Riley? Isang coach to, no? Sabi ni Pat Riley, sabi niyo, teamwork requires that everyone's effort flow in a single direction. Feelings of significance happen when a team's energy takes on a life of its own. Galing, no? Ganda ng pagkasabi ni Pat Riley. Ewan ko anong team na nag-coach to. New York Knicks ata. I'm not sure. Start na ta Sunday, Ma'am Sheila. Ayan. But I guess you've got to understand this. So ayun, maganda yung sinabi ni Pat Riley Ang sinabi ni Pat Riley, teamwork requires that everyone's effort, no, ang bawat isa na effort daw, flow in a single direction. Ayan. Maliwanag ang sinabi niya. That it has to flow on one single direction. Because entrepreneurs build teams to create a single concerted effort. Ayan. Maliwanag.
Diba? Ang negosyante, nagbuo siya ng team na nagmula sa mga effort ng bawat isa ng mga miyembro sa team na to at ito ay pinagsama. So anong tawag doon? Oh, yun ang teamwork. Yun ang teamwork. Diba? Concerted effort o pinaghalong effort. And I hope you will begin to see a different perspective dito po sa mga teams natin. Alam mo, lahat naman ng mga negosyo ay may mga team talaga yan eh, no? Start forming yours, no? Start forming yours. Sabi ko pa nga eh, how I wish I could just be on my team alone. Pero hindi eh. I have to be in all of you eh. No? That's exactly the point. You start within yourself, no? For example, si Jessafat, may mga downline ka naman, Jess. You start from your team, down, no? Kasi ang importante dito, you have small meetings among your groups, no? Kung ang mga kung ang mga small groups na yan ay regular na nagmi-meet, mag-i-explode talaga yan one of these days. Yeah? Building effective teams means breaking the barriers of thoughts and responsibility so that everyone work together to achieve a common objective. Oh, building effective teams daw means breaking the barriers. That's exactly what we're doing here. We want to break barriers. Kung ano man yung mga nakaharang dyan, we want to break it. And I think this is about the time that you are going to really strengthen the team. Because it is essential. As you grow your business, whatever business you have, okay ha? Whatever business you have, you do have a team. And it is about time that you've got to take a look into the team of what it is capable of. Tama. Ganda ito sinabi, oh. Flash ko, ha? Importante talaga yung team. Hirap mag-solo flight in this business. Totoo yun, no? Sino bang may sabi nito? Hindi ko makita kasi. Yan, sabi ito, be fearless, no? So in short, guys, ito lang po, no? We've got to go back to the team so that I think this is about the time that we really make our team work together. Ito na po 'yon, no? Ito na po 'yon. Okay? Precept number 2. Scaling the team to match the problems encountered. Okay? Now, napag-usapan na natin in the previous episode na as you journey towards becoming an entrepreneur, mga sangkatutak din na mga problema ang, of course, madadaanan mo. Hindi naman po puro bed of roses yan. May mga rough roads din po yan. Pero, ito yung pero, how are you going to scale your team in order kaya niyang i-match ang mga problems? Now, here, sinabi ko po dito, there must be flexibility and creativeness to match the team to the problem. Okay. Now, ako personally, ang paniniwala ko po, lahat ng problema na ma-encounter mo ay pabalik-balik lang. Pag may problema ka na na-encounter mo ulit, na ito po ay na-encounter mo na in the past, isa lang po ang ibig sabihin. Hindi mo talaga siya na-solve dati, kaya bumalik. Okay, remember that. Pag ang isang problema bumalik of the same character and nature, isa lang po ang ibig sabihin, hindi mo talaga siya na-solve dati, kaya siya bumalik. Now, part of being a leader is understanding the flexibility of the nature sa negosyo. Now, totoo, naglagay po tayo ng principles. Totoo po yun, naglagay tayo ng principles. Principles cannot be bended.
Kasi principles eh. But your execution can be bended. Kung paano mo siya i-execute ang principle can be bended. Ang hindi mo pwedeng ma-bend is ang prinsipyo kung bakit mo ginawa yan. Hindi mo pwedeng i-distort yan. Pero ang execution on the way how you are going to do it, kung merong problema na darating, yun ang flexible. Your approach to a problem should be proactive. Now, remember this, ha? In order for you to be flexible, remember this. When you approach a problem, it has to be a proactive nature. Ano ba ang proactive nature? Ito lang po ang masasabi ko para malaman nyo po na proactive. Pag ang idea na meron ka ay hindi solusyon doon sa problema, then that is not a proactive. Kasi ang proactive na solution seeks to solve the problem. Yun po yung proactive. Dalawa lang po ang posibleng standing natin sa problema. It's either you are part of the problem or you are part of the solution. Kung ikaw ay proactive, isa lang po ang ibig sabihin. You are part of the solution. Okay? So if you are part of the solution, what you will think, what you will say, and what you will do is geared and targeted towards providing a solution. Alam mo, when I was in college, I was a member of the LFS, League of Filipino Students. Ito po ay isang student organization ng mga aktivista. Okay. I was once an activist. I was once in the streets doing rallies. Yang Fuente Osmeña, ay naku, suki ko yan sa mga rally-rally dati. But if there's one thing that I had learned being an activist is that we were never really proactive. Lahat kami reactive. Pag may mga social issue, ang ginagawa talaga namin ay nagsisisigaw, nagbibitbit ng mga placard, at nagrarally. Sigaw ng sigaw na wala namang nakikinig. Sigaw ng sigaw na hindi rin naman kami naririnig. Until I begin to ask myself, naririnig kaya ang mga sinisigaw ko dito sa Fuente Osmeña o ako lang ang nakakarinig? Kasi kung merong problema, ito yung mga realization ko dati nung nasa aktivista pa ako. Yun ang realization ko eh. Kung totoo talagang may problema dito, bakit ako magsisigaw dito? Why not pupunta ako doon at kakausapin ko sila at magsasuggest ako ng solusyon sa problema na yan? At baka pakikinggan at baka maibsan ang problema. And you know what? It changes my entire perspective. until umalis ako sa LFS. No, until umalis ako sa LFS. Until I begin to realize na walang patutunguhan tong mga kasisigaw na mga estudyante, mga student activists, walang mapatutunguhan. That's the reason why I know exactly how it feels to become an activist because I was once an activist and I know exactly how it feels na sigaw ka ng sigaw na hindi naman naririnig. So ito yung point ko. When there is a problem, you decide in yourself, based on the flexibility that you have and the creativeness that you're going to develop in your team, establish these two parameters sa team mo. Either you are part of the problem or you are part of the solution. Now, if you wanted to become a proactive, then you have to decide ngayon pa lang that you will be part of the solution. So kung part ka sa solution, isa lang po ang ibig sabihin. You provide solutions.
Yun po yun, actually. Walang mangyayari kung naalala ko po dati na nasa nasa kalsada ako. Sabi ko, nakakapagod. Puro reklamo ang ginagawa namin. Ang init-init pa. Wala. Sa totoo lang, wala akong na-accomplish nun all those years. And I have learned a lot, no? Kaya nga nung yung anak ko nag-UP, natatakot ako. Ay nako, baka sasali 'to ng LFS, nako. Pero mabait pa rin si Lord, mabait pa rin si Lord. I Ni-utilize niya yung zeal ko into a different, output na ni-utilize niyang zeal ko into a different output. Okay? Precept number 3. Cross-training for team readiness. Okay. Ano ba yung ibig sabihin ng cross-training? Okay. Now, ang mga teams po natin, ang mga miyembro ng team natin ba, may mga kanya-kanyang gift po yan, may mga kanya-kanyang kakayahan ba? Okay. Na yung mga team na yan, guys, sandali guys ha, magsi-CR break lang ako, mga ilang minutes lang ha. Sandali, medyo CR na ako eh. Ayan, thank you. No, thank you for waiting. Ay, grabe. Nag-CR lang ako, 48 na lang ang naiwan. Cross-training. Okay, pag-usapan natin yung cross-training. Remember this, na ang team po natin ay composed po yan ng iba't ibang tao. So, unique individuals po yan. Okay? Now, kailangan kasi nating intindihin yung uniqueness po natin. Okay? We have to understand that we are not actually the same or clone in itself. Iba-iba po, bawat isa sa atin. Now, ang bawat isa sa atin ay may kanya-kanya po yung abilidad. Di ba? May kanya-kanya pong abilidad. May magaling mag-present, may magaling magbenta, may magaling sa Facebook, may magaling sa mga YouTube, may magaling mag-video, may kanya-kanya pong expertise. Sorry. May kanya-kanya pong expertise. Bilang isang entrepreneur, ang pinaka-goal mo ay i-identify po yon. I-identify po yung mga kakayahan na yon. Okay. Pag na-identify mo yung mga kakayahan na yon, ang next na goal mo ay paano matuto ang bawat isa sa mga kanilang mga gift. Yun po yung cross-training. Sorry. Ibig sabihin, kung may magaling dito sa paggawa ng video, tapos ikaw hindi ka magaling gumawa ng video, mag-cross-train ka, magpaturo ka doon sa magaling mag-video. Doon sa magaling mag-Facebook ads, tapos ikaw hindi ka marunong, magpapaturo ka doon. Yun po yung cross-training.
Bakit importante yon? No, bakit importante po yon? Now, it is important. Remember, effective teams are not groups of people isolated with each other. Dapat maintindihan natin ba na ang team, sorry, ang team na meron ka ay composed po yan ng mga tao na hindi po yan isolated sa bawat isa. Ibig sabihin, magkakasama yan. Sorry. So ngayon, dahil magkakasama yan, hindi yan isolated sa bawat isa. Kaya nga, we encourage na magkakita-kita, mga ganon. Yang mga tao na yan, balang araw, ang objective mo ay magpalitan po yan sila ng mga skills. Na magpalitan po ng mga skills. Kung ano yung kaya ng isa, matutunan ng isa. Kung ano yung makakayahan ng isa, matutunan din po ng isa. Yun po yung ibig kong sabihin sa cross-training. Because ang goal po natin is how are we going to let our team work cohesively in the workplace. So ano po yung cohesion? No? Ang tao po, individual naman ba? Paano ba to? Sabihin natin ito 5. Individual naman to, mag-isa yan. Iisa yan. Ang goal mo, paano mag-work ang 5 na to cohesively? Ano ba yung hitsura ng cohesive? Ibig sabihin magkadikit. Ito na. O, yan. Ang ganito, pag kanya-kanya po yan, hindi po yan malakas. Pero pag pinagsama yan, malakas yan. Kaya nga ang kamao, malakas yan. Masakit yan pag nakatama. Kasi it is a combination of the 5 fingers. Pinag-isa. Yun po yung objective ng team cohesion. So kung ang mga gift ng bawat isa ng mga team po ninyo ay matutunan mo paano mo sila pag-isahin, ay nako, ang lupit ng organization mo, ang lupit ng grupo mo. Kaya ang pinaka-goal natin ay palupitan ng grupo. Yun po yung pinaka-goal natin, palupitan ng grupo. Alam mo, we've got to understand na it's totally impossible for you to win in the journey becoming an entrepreneur all by yourself. You've got to accept the reality that you need a team. Kailangan mo talagang i-accept yan. Or else, you won't make it to the top. Or else, you will not make it to the top. Ito yung always na sinasabi ko. If you wanted your business to grow, have the habit of continuous learning. Ugaliing mag-attend ng mga seminars dito. Gaya ng mastermind. Alam mo bakit? Dito kayo madidevelop. Madidevelop kayo. Cross-training allows people to cover for each other. Ayan. Cross-training allows people to cover for each other. Alam mo bakit? Ganito yan. Ay, sige. Alam ko busy ka. Ako na lang ang kukuha ng video doon sa magsa-site tour kasi kami ngayon. Ako na lang ang kukuha ng video para sa'yo. Kasi tinuruan mo na ako paano mag-video yan, di ba? They can cover for you. Sa network marketing, ay, sige lang, kung busy ka, okay lang. Ako nang magpe-present sa downline mo. Pag nag-pay in to, sa'yo to, tutulungan lang kita kasi alam ko na paano mag-present kasi tinuruan mo ako di ba? Yan ang cross-training. They will learn to work together and they will look on cover for each other. Now, as a business leader, this is part of our agenda. Allowing them to cover for each other.
Ay sige, walang problema. Ako na lang ang mag-assist diyan sa client mo, sa customer mo. Anyway, alam ko naman paano. Oh, 'yan, 'di ba? Friends, ganito lang. The moment our team will work cohesively, you will begin to see a team that work as one. Kahit anong negosyo ho, that applies. Kahit anong negosyo, that applies. Okay? Precept number 4. Cooperation is essential for effective teamwork. Yan, cooperation. Importante pala to, ha? Cooperation is essential for effective teamwork. Yan. Pwede bang magkaroon ng teamwork na walang cooperation? Or pwede rin bang magkaroon ng cooperation na walang teamwork? Nice question, ha? Sige daw. Let's see. Pwede bang magkaroon ng cooperation na walang teamwork? Yan muna ang una kong tanong. Yes or no lang po to. Sige daw. Pwedeng pasagot? Pwede bang magkaroon ng cooperation na walang teamwork? Kasi alam ko, hindi pwedeng walang cooperation sa teamwork. Pero pwedeng magkaroon ng cooperation kahit walang teamwork. Yes, pwede si Mel, si Maricel, hindi. No. Yes, sinabi mo kanina ko. Ako, nalito rin ako eh. Pero, kasi hindi to the same eh. Ang word na to ay hindi the same eh. Ang cooperation at saka teamwork ay hindi the same. Hindi po siya pareho. They are two different words. Sige. This is a nice nice mind-boggling word. Ano bang ibig sabihin ng cooperation? Paki-share please. Ano bang ibig sabihin ng cooperation? Doon sa understanding mo lang ha. Ano bang ibig sabihin ng cooperation? Sige daw. Paki-comment daw. Ano yung ibig sabihin ng cooperation? At ano din ang ibig sabihin ng teamwork? Sige daw, para magkakaroon tayo ng discussion. Paki-share daw, ano yung definition mo? Ano ang ibig sabihin ng cooperation at ano din ang ibig sabihin ng teamwork? Sige daw. Tingnan natin. Kasama ka sa biyahe sa team. Ang isa is unite. Sige. Pero parang hindi pa yun ang word eh. Cooperation is contribute to the group. Ayan, medyo may kang Julius Pakita ko sa inyo. Ayan. Sabi ni Julius, cooperation contribute to the group. Okay? Dili Sarah kay cooperate each other. Doing the team as one ang teamwork. Then ang cooperation kay pwede ka lang mag-perform. So individual. Ayan, yan ang sinabi ni Mel. Doing the team as one ang teamwork, then ang cooperation ay pwede ka lang mag-perform. Sige. Kailangan talaga may cooperation. That is where a team works for a common goal. Pero ano yung definition ng cooperation at ano yung definition ng teamwork? Maris, the process of working to the same end. Ano to? Teamwork, Maris? Ito? Teamwork bang ibig sabihin nito? The process of working to the same end? Cooperation is with unity with one goal to have pakita ko. Cooperation is with unity with one goal to have a best teamwork. With unity, yun ang ibig sabihin. Kay Josephat, cooperation, sir, pwede man individual. Yan, sabi ni Josephat, ang cooperation daw ay pwede individual. Kang Sergio,
Cooperation is doing the same thing in an operation. Ayan, yun po yung sabi ni Sir Joe. Doing the same thing in an operation. Cooperation, helping together and doing the individual work. Teamwork, doing something as a team. Yun ba? Cooperation, helping together and doing individual work, doing something as a team. Kung unsa ang plano sa team, dapat mo cooperate. Tama naman. Nice ang output. Di magbuot-buot. That's my cooperation. Okay. Alam mo, kahit ako naguguluhan din, no? Cooperation is working together. Proactive. Ayan, no? Working together proactively. Ayan, ito. Cooperation means working together proactively. Ito yung sabi. Kay Sir Frank, tingnan natin kay Sir Frank. Team has one goal for me. Cooperation is just participating or willing to work within the group with a given part. Ayan, medyo maganda pagka-define. Okay? Ito, cooperation, working together, teamwork, build as one. Alam mo, it has always been a struggle to really define this one. But let's see. Ayan, nag-Google ako. Ang word na cooperation, yan ang lumabas. The process of working together to the same end. Yung pinakita kanina. Yan po yung cooperation. Process of working together. Okay. Tingnan mo yung word ha. Process of working together. Ang teamwork, ayan, combined action of a group of people. Ayan. Tingnan niyo po yung word. Combined action. Okay? Ang isa is process of working together. Okay. Tingnan natin. Ang process of working together, ibig sabihin, bawat isa ay may kanya-kanyang work, but they work together. May kanya-kanyang work. Okay? May kanya-kanya silang pinagkakabalahan. May kanya-kanya silang ginagawa. Process of working together. Pero kung titingnan mo yung teamwork, ayan, tingnan mo yung definition ng teamwork. Medyo maliit lang, no? Combine action. Combine. So, ibig sabihin, pinag-isa. Combine. Pinag-isa. Ibig sabihin, the effort of individual, once combined, will produce teamwork. Cooperate, I will work these things out kasi para to sa common goal natin, but it doesn't mean that I am combining my effort to yours. Sa'yo. Kanya-kanya lang tayo. Pero, towards a common goal lang tayo. No? May common goal, lahat namang teamwork at saka cooperate, may common goal eh. Ang kaibahan sa kanila, ang teamwork ay combined effort. Okay. May example ba ako dito? Ay, sandali. Yeah. Ito po yon. Yeah. Ito na lang, Michael Jordan. Okay. Ito yung magandang illustration. Sa isang basketball team, pwede naman ako player ng team na to and I am willing to cooperate sa role ko. Ang role ko, for example, ako ay point guard, maglalaro ako, I will cooperate as a point guard. No? Ang goal natin, yes, manalo tayo, but ang role ko ay bilang point guard. So, dahil point guard ako, I have to be the best point guard. Okay? Laro, shoot, points. Point guard. Ang working, combine, ang doon sa isa, sa teamwork, yan, ano ba itong teamwork? Ang teamwork is combined action of a group. Ayan po yung teamwork. Combined action of a group. Okay, tingnan natin. Balik tayo sa basketball. Ang pagpanalo ng Chicago Bulls ng championship ay hindi po yun
cooperative work ng bawat isa. Teamwork po yun kasi kinumbine ang effect ng bawat isa, ang action ng bawat isa ba, ang ginawa ng bawat isa ay pinagsama, pinaghalo. Yung action ni Rodman, action ni Pippen, ni Michael Jordan, ni Tony Kukoc, at saka ni Ron Harper, pinagsama. So ngayon, ang pinaka-key pala dito sa teamwork ay ang coach. Ang pinaka-key sa teamwork is ang coach. Kasi si coach, siya po yung mag-combine ng effort nito, ng abilities nito, ng skills nito. Pag ang coach, hindi niya mapagsama ang mga magagaling na skills na to, hindi siya makapanalo ng championship. Magaling lang ang mga players. Magaling ang mga players in their chosen field. They can be on the same court. They will be working according to their skills, but hindi sila in one combined action. Yun po yung point doon sa teamwork. So ngayon, balik tayo dito sa negosyo natin. Sa negosyo, ganun din. Lahat na to nakasalalay kay coach. Okay. Si coach ang unang makakita ng skill ng bawat isa. Now, ang goal ni coach ay paano sila mapagsama lahat na hindi magka-clash, na hindi mag-aaway, na hindi magka-conflict. Kasi kanya-kanya yan eh. 'Di ba? Kasi kung titingnan mo, bago nag-join si Dennis Rodman sa Chicago Bulls, superstar siya sa Sixers. So, ibig sabihin, in order for Dennis Rodman to go inside Chicago Bulls, kailangan niyang kailangan maintindihan ni Phil Jackson kung paano ipasok ang skill ni Dennis Rodman kay Michael Jordan, kay Scottie Pippen, kay Tony Kukoc. Kaya nga, kung na-notice nyo, doon sa pangalawang three-peat, may mga pagkakataon doon na nagbubulakbol si Dennis Rodman. Naintindihan ni Phil Jackson na mahirap silang manalo ng three-peat kung wala si Dennis Rodman. Kasi merong missing link eh. Bakit? Wala na bang ibang sentro? Meron. Merong ibang sentro. Pero, eto sila ang pwedeng may cohesion. Diba? You allow your team to work cohesively. Yan po yung teamwork. Paano mo sila ma-combine? Yung challenge dito ay yung karakter ng bawat isa. Ako din, nahihirapan din ako. To be honest, no? To be honest with all of you, nahihirapan din ako ma-combine ang mga gifts ng bawat isa. Pati yung mga karakter ng bawat. May mga karakter talaga na hindi mo pwedeng pagsamahin. Kung ikaw ang coach, ikaw yung leader nila, makikita mo na may mga karakter sa mga miyembro mo na hindi mo talaga pwedeng pagsamahin. Pag na-identify mo na hindi mo talaga silang pwedeng pagsamahin, huwag mo nang ipilit na pagsamahin sila. Diba? Kasi hindi talaga pwede. Kung hindi talaga sila pwedeng pagsamahin, huwag mong pagsamahin. Sa halip, ang gagawin mo, i-develop mo siya na magkaroon siya ng sarili niyang team para doon siya magpe-perform. No? Para doon siya magpe-perform. Okay? Precept number 5. No? Precept number 5 is using teams to build mutual respect. Okay. Using teams to build mutual respect. Sabi pa nga nila, respect begets respect. Ang respect kasi hindi mo yan hinihingi, binibigay yan. Pag ikaw ay binigyan ng respeto, magbibigay ka rin ng respeto. Ganun po yan eh. Hindi mo hiningi yan, hindi mo yan na, sige, bigyan mo ako ng respeto para bibigyan din kita ng respeto. No, hindi. Kusang may nagbigay sa iyo at dahil binigyan ka ng respeto, ikaw ay rumispeto din. Ganun ang ibig sabihin ng mutual respect. Okay? Respect will not work together if they do not respect each other. Okay? Remember this, ha? People will never
work together if they don't learn to respect each other. May nakita na ba kayong team na team sila pero they don't respect each other? Nagsisiraan pa sila, nagchichismisan pa, backbite here, backbite there, nagsisiraan. And not until you and I will be able to exercise mutual respect. Each and every person in your team will really never be able to work together as one. Hindi po pwede yan. Wala pa po akong nakita na kayang magtrabaho nilang magkatrabaho sila but yet they don't respect each other. I'm sorry to say, no, but one values that makes the team work together is respect among each other. And that is what we call a mutual respect. We are here to watch each other's back. Okay? We are here to look after each other. Alam mo, dito nagkasala si Cain kay Abel . Dito nagkasala si Cain kay Abel. Kay Lord. Nung nagtanong si Lord, 'di ba nagtanong si Lord, Cain, nasaan ba yung kapatid mo na si Abel? Nagtanong si Lord, nagtanong ang Panginoon, Cain, nasaan ba yung kapatid mo na si Abel? Sino bang may alam kung anong sagot ni Cain? Ano bang sagot ni Cain? Tingnan nga natin, kung may nakakaalam ba dito. Anong sagot ni Cain nung hinanap ni Lord si Abel? Ay daw, pa-share daw. Anong sagot ni Cain nung hinanap si Abel ni Lord? Nung hinanap si Abel ng Panginoon, ano ang sagot ni Cain? Daw? Hello? Patapos na ako, guys. Patapos na po ako. Gusto ko lang malaman kung alam ba ninyo ano ang sagot ni Cain nung hinanap ng Panginoon si Abel? Anong sagot ni Cain? Nagtrabaho pa kay need mo kayod. Saan mo nabasa ang Biblia yan, Mel? Anong version yan? Anong sagot ni Cain nung hinanap ng Panginoon si Abel? Buksan niyo kung may Biblia kayo dyan. Meron ba? I am not my brother's keeper. Ayan. Ito sagot ni Sir Jose, Ayan. I am not my brother's keeper. Ang ibang translation nito ay, am I my brother's keeper? Sinabihan niya si Lord, Panginoon, ako ba ang keeper ng kapatid ko? Ayan. Ako ba tagabantay? Ayan. Am I my brother's keeper? I am not my brother. Ito yung sagot ni Sir Jose. Remember, when we are in our team and you are in your team, always remember this. You are your brother's keeper. At dahil ikaw ang keeper ng brother mo, ng sister mo, huwag mong siraan si brother, huwag mong siraan si sister. Tama ba? Hello? Dito nagkasala si Cain. So ibig sabihin, hindi ito gusto ni Lord. Ayaw niya sa sagot na yan. Ayaw niya sa sagot na yan. So isa lang po ang ibig sabihin. We are our brother's keeper. We are our sister's keeper. Dahil ikaw ang keeper ni brother at keeper ni sister,
Huwag mong siraan si brother, huwag mong siraan si sister. Maliwanag ba? Yun lang po ang simple message ng mutual respect. Yun lang po. And if you have a team na ganun ang character, ganun ang value sa loob ng team, isa lang po ang masasabi ko. You have a winning team. Ulitin ko ha. If meron kang team na ganun ang character, ganun ang value sa loob ng team, then therefore, you have a winning team. Meron kang winning team. Panalo na yan. Panalo na yan. Okay? Number 6, I think this is the last. Building a team one person at a time. Friends, understand this. Hindi po kayo superhero na kaya mong gampanan lahat ng role na yan. You cannot even be in 2 places at the same time nga eh. How much more in every person, in every member ng team mo? That's totally impossible. Di ba? Remember this ba? If you cannot even be in 2 places at the same time, then therefore, you can never be in every team member you have at the same time. Ikaw lang mag-isa. Ang dami kaya nila. Paano mo yan magagampanan? Hindi. Di ba? At doon naman sa nagiging parte ng team, understand this, that yung coach mo, iisa lang. He or she cannot be in every member at the same time. May limitation ang time niya, may limitation ang presensya niya. So wag naman tayong mag-demand na wagas. Di ba? Wag naman tayong mag-demand na wagas na totally imposible naman na pwede siyang gumawa ng 2 bagay sa isang oras. Hindi po pwede yun. And we've got to understand the fact that we are all revolving in the same 24 hours. And that exactly never happened that you can be in 2, 3, 4, or 5 people all at the same time. Lalo na pag iba-ibang lugar, iba-ibang concern. Imposible. Imposible. Kung ganon ang magiging mentalidad natin, you are asking the impossibility doon sa mga coaches natin. At kung ganon ang mindset natin, walang papasa na coach. Tama po ba? Walang papasa. Everyone will really fail. Because we were not actually hindi naman tayo omnipresent. Hindi tayo omnipresent na you will be in all places at the same time. Remember this, that every person in your organization is unique. They are different individuals. May kanya-kanyang personalidad, may kanya-kanyang abilidad. Ibig sabihin, kung makikitungo ka sa mga miyembro ng team mo, dahil unique ang bawat isa, hindi kasi pwede ang kung paano ka nag-deal sa isa na to, pareho lang po sa lahat. Hindi po. Kasi iba-iba po ang mga personalidad. May tao na okay lang, astig siya. It doesn't matter kung tough ang words niya. May mga tao rin na medyo sensitibo, madaling masaktan. Hindi naman po pwede. And to mind you, ako na-rebuke na rin ako niyan. No? Na-rebuke na rin ako. Kaya nga kung nakikita nyo yung mga messages, mga pag nagseseminar ako, medyo a little bit toner na. Bakit to? Because I have to understand na may mga sensitibo at meron din po medyo okay lang, astig lang ako. May fast learner, may slow learner. Mayroong hindi fast at hindi slow pero
loading lang talaga. Meron ganun. In short, we address the uniqueness in every person in our team. Bakit? Kung ikaw ba ang teacher, dahil ba na may slow learner dito, basta lang iiwan mo na lang siya sa klase at porsigido, proceed ka na lang ng proceed, bahala nang may maiwan? Hindi naman eh. Kung ikaw ang teacher, gagawa at gagawa ka ng paraan na itong slow learner mo ay makapag-catch up. I was once a teacher ng senior high. And I saw it in my class na hindi lahat na nasa klase ko ay pareho mag-perform. Hindi naman po pwedeng iiwan ko yung bata na yan at basta na lang babagsak. Siyempre, gagawa ako ng paraan para makapag-catch up siya. And how will you do that? When you understand that each and every one is unique. Okay? That each and every one is unique. Friends, ito lang po, no? The uniqueness that we have, no? The uniqueness we have as a person, that's what makes us special. Okay? Ulitin ko ha. The uniqueness na meron tayo as a person, that what makes everyone in the team special. Kaya dyan, mga members sa team nyo, sabihan mo siya, special ka. Everyone in the team is special because we are unique in its way. No? Ayan, tama yung sinabi yung sinabi ni Josephat, no? Ayan. Na sila'y ilang kaugalingong teknik. Meron silang sarili talaga nila. No? And you cannot erase the fact that every person ay merong ganon. Diba? Merong uniqueness talaga. You have to accept it. No? Hindi po lahat ng tao ay pareho. No? Hindi po lahat ng tao ay pareho. I hope na ito po sa journey natin sa segment na Why Be an Entrepreneur, sa 19 episodes na meron tayo, I hope na may natutunan kayo. No? Meron po ba kayong natutunan? Meron po ba kayong natutunan? Meron bang pumatak sa isipan at puso ninyo? Meron ba? Meron bang parang may kirot diyan ba na ito talaga tumatak to. Ito yung sinabi ni coach, tumatak talaga sa akin. And whatever is that, apply it. Okay? Whatever is that, apply it. By the way, before po tayo magtatapos, no? Before po tayo magtatapos, may kunting announcement lang po ako dito. Every first and third Thursday po of the month, meron po tayong The Circle, no? Ang iba sa inyo nakapag-join na po ng The Circle, ang iba po ay hindi pa po. Now, meron po tayong programa na to in order po to help us address dun sa spirituality natin. And I hope that you can join with us on July na, no? On the first Thursday of July. I think that's July 1, no? Ang first Thursday ng July. That is through Zoom. Anyway, magbibigay naman tayo ng link. Okay? Now, ngayong Sabado naman, meron din po akong business orientation, 9:45 in the morning. Ito po dun sa mga gustong maging isang real estate agent. Kasi may mga kasama tayo dito na galing po sa ibang mga industry. So, if gusto nyo pong maging real estate agent, magpasabi lang po kayo. May seminar po ako sa 9:45 in the morning po yan, Sabado. At the same time, sa Sabado din po ng gabi, alas 8, actually Wednesday and Saturday po, alas 8 ng gabi, meron din po akong J-Store Business Opportunity Seminar wherein dito po pinag-usapan natin how are we going to make your money work for you. So, ito po ay mga invitation ko po sa inyo, mga personal invitation ko po sa inyo, and this is what I am doing at the same time. And I believe na meron naman pong iba kasamahan din po natin na who are already able to enjoy substantial amount of income na rin po dito sa J-Store. So ngayong Wednesday po 'yan. Pag-usapan po natin ang business, no? So dito pa rin sa live, okay? So ngayon ito na. Magkakaroon po tayo ng raffle. Ayan.
magkakaroon po tayo ng raffle. Ang gagawin nyo po, please type your complete name in capital letters sa comment section. Please type your complete name in capital letters. Capital letters ha, hindi small letters. In capital letters sa comment section below. Para makasali po kayo sa raffle, please pakitype po ang complete name in capital letters sa comment section po below. Okay. Capital letters ha, capital letters. Yung pangalan nyo po, capital letters. Ayan. Pakisulat po in capital letters. Yan. Please type your complete name in capital letters sa comment section below. Ayan. So marami-rami tayo ngayon no, na makakasali nito. Okay. Lahat na po ba nakapag-type na po ba? Sige ho, hintayin ko po kayo na ma-type nyo po. Makapag-type po lahat. No? Tuloy-tuloy pa rin po ang topic natin on EntrepreneurSHIFT. Bukas mag-uumpisa po tayo ng panibagong segment at ang pag-uusapan po natin bukas ay mag-uumpisa po ako sa topic na Who is an Entrepreneur? So bukas po yan. So tapos na po ako sa Why Become an Entrepreneur. Ngayon ang pag-usapan naman natin bukas, alas 8 ng gabi is Who is an Entrepreneur? So ngayon ang pag-usapan naman natin ay sino? No? Sino naman ang pag-uusapan natin? So napakaganda, no? Akala ko dati na hanggang 15 episodes lang to. Naku, sa tingin ko aabot pa tayo ng mga 30 episodes, no? Kasi maganda ang topic na to eh. Maganda ang topic na to. Okay? Please pakisulat po, please pakitype yung complete name in capital letters sa comment section below. Either nandito kayo sa Facebook or sa YouTube, nakikita ko po 'yan. Don't worry. Dapat ikaw talagang mag-type ha. Kung nagpa-type ka lang, makikita ko naman kung nagpa-type ka lang, hindi po siya kasali. Dapat name mo talaga ang i-type mo. Huwag nyo lang ibalik-balik. Basta kung na-type na po, okay na yon. Okay. Now, ito yung catch. Okay. Lahat po ng names na yan ay na-capture ko na po. Ang raffle draw nito, ito yung entry nyo ha. Ito yung entry nyo, pangalan ninyo, entry po ninyo to. Ang raffle po nito ay bukas po ng alas 8 ng gabi. Hello? Okay. Lahat ng sinulat nyo na pangalan, yun po yung entry po ninyo. Ang raffle po niyan sa lahat ng mga nag-type dyan, ang raffle po niyan ay bukas alas 8 ng gabi. Okay? Ang raffle po nito ay bukas alas 8 ng gabi. Kung nandito po kayo, nakasulat po kayo dito, tapos wala po kayo bukas sa raffle, ma-forfeit po yun ha. Okay? Pag nandito kayo, entry, nakikita ko naman, ang entry, naka-save naman dito. Pag wala po kayo sa raffle, bukas, pag wala po kayo sa raffle, mapo-forfeit po yan. So, ibig sabihin, ibibigay natin sa iba. Okay? So, thank you. No, thank you very much for your time. At sana po may mga natutunan po tayo. Kita-kita po tayo sa darating pa na mga session. And by the way, doon sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, ako po si Joffrin Villasencio. Pwede niyo po akong tawaging Coach Joffrin. Ako po ay may 3 rules sa buhay. No, ako po isang businessman by occupation, teacher by profession,
At the same time, I'm a pastor by vocation. Ako po ay currently a presidente at CEO ng D818 Premier Properties Incorporated or DPPI, at ako rin po ang mission director ng Global Missions through Marketplace. May contact number po ako dyan, no? 0933-822-0980. Kung sakasakali pong may humingi po kayo ng mga advices or mga consultation po with regards to your business, wag po kayong mag-hesitate na kontakin po ako, no? At susubukan at sisikapin ko po na matulungan namin po or matulungan ko po kayo sa magiging problema nyo kung meron man. So thank you and God bless you all. Kita-kita tayo bukas sa raffle. Bye-bye!